Hello po mga kaibigan, welcome po sa aking channel. Ang pangalan ko po ay si Zoe at karamihan sa aking mga kaibigan, ang tawag sa akin ay Eva or Ate Eva. Ngayon po ay mag-aaral po tayo ng gansilyo, kung paanong mag-gansilyo o pagpapaikli, acronyms ng mga crochet terms. At wala po naman akong nakita mga Tagalog translations ng mga crochet terminology sa panahong ito. Kaya ito po yung version ko ng English crochet abbreviation sa Tagalog. So, ito po crochet hook, so gansilyo o kawit sa atin. Ito ang tinatawag na gansilyo sa atin, crochet hook naman sa English. At yung yarn ay ito pong yarn, iba-ibang klase po ang yarn. Ang karaniwang ginagamit ay yung white category 4, kategorya 4 sa Tagalog. At yung chain naman ay ganito po yon, ang tinatawag na chain sa English ay chain. Yan po ang chain. Itong parteng ito ay chain na tinatawag. So, pwedeng gumawa ng maraming chain ganyan. So, mga chain yan po. O kadina naman sa Tagalog. Yung double crochet, buhol doble sa Tagalog. Ganito po yun kung gawin sa crochet. So, ito ay halimbawa lang. So, ganyan po ang double crochet. At yung slip stitch naman po, ang translation ko niyan ay palusot na tahi. So, slip stitch ay ganito ang paggawa ng slip stitch. So, mga slip stitch po yan. Ito po ang pinakamababa na stitch sa crochet. At yung stitch sa Tagalog naman ay tahi. Iba-ibang klase ang stitch. Chain o kadina ay isang klase ng stitch. Double crochet or buhol doble, double crochet ay isa ring klase ng tahi o stitch. Yung sinasabing yarn over po ay ganyan. Itong nakaikot sa gansilyo, yan ang sinasabing yarn over. At ang crochet naman ay buhol. Ito ang knot. So, ayan, single crochet po yan. Ganyan. Single crochet po yan. At saka yung slip knot. Yung slip knot po ay ganito. Ang slip knot po ay ginagamit para pundahan ng mga kadena. Ito po ang slip knot. So, ito ay slip knot. Ang parting ito. So, foundation chain naman po
o kadinang pundahan. Ganito po yon. Ginagamit po ito na pundahan ng mga crochet, pagsimula ng crochet. So, maraming mga kadina ang pundahan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, yan po, may 10 foundation chain tayo dito. At yung loop naman po, sinasabing loop dito, sa basic crochet, ay ito po, ay loop naman po ito. Loop on hook. Kasi nakalagay pa sa hook, sa gansilyo. So, it's loop on hook. Meron ding klase ng loop. Tulad dito, ito po ay mga single crochet. Ito po yung loop, dalawang side po ng loop. Yung sa paharap sa naggagawa ng gansilyo at yung paalis, papunta doon. So, ito ay tinatawag na back loop o silo na palabas. Ito naman ay silo na paloob, papunta sa naggagawa ng gansilyo. So, kailangan pong malaman ito para malaman kung anong sinasabi ng mga crochet instructions. Kasi yung ibang mga crochet instructions ay magsasabi na gamitin yung back loop or front loop. So, kaya kailangang malaman kung alin ang front loop at alin naman po ang back loop. So, ito po ang mga terminology na kailangang malaman sa matuto ng basic crochet. Pero marami pa pong mga crochet terminology na kailangang malaman. Pero matutunan na rin po yan habang kayo ay nag-aaral ng kung paano gumawa ng mga stitches. Ang videong ito, sana po ay makatulong ito sa inyong pag-aaral ng paggawa ng gansilyo. Ito po ang diagram ng mga iba't ibang parte ng gansilyo. Hanggang dito na muna po at abangan po ninyo ang kasunod na parte ng videong ito at salamat po sa inyong lahat.